Opo. Shake. Pero ang ganda dito sa taas. Uy. Huwag daw ugain. Kuya, ilang kilo ba capacity ng gulay? Kuya. Kaya na itong mabigat, kuya. Titignan daw kung kakayanin, malalaman. Parang maandar na. Ay, ba't ayaw na umusad? Uy! So, andito naman tayo sa terminal yung bata. Ermita Station. Sa Malati na tayo agad. Sa Malate Ermita tayo ngayon. Akit tayo ng 270 ba? Ha? 270 na step. Yung pababang ganun kasama yon. Para makikita natin yung buong view ng buong baler. Buong baler ba yon? So lakadan, papagod ka na, Bes? Bes? Hindi. Ha? Bakit naman ito? Wow, dito. Madam, kamusta po school niyo? Nandito na tayo. Ang ganda dito, ang lakas ng hangin. 23 steps pa lang tayo. Eh, saan ba mag-i-start? Tapos na Nag-i-start na tayo kanina. Start na. Kasi isang ayaw pa lang siguro. Eto di ba kuya per ganun? So pag pupunta kayo dito may entrance fee siya na 15 pesos per head. Pag po mga bata may bayad rin sila. Wala na sa'yo. Free na yung mga bata. Ano yung age limit? Kailangan talaga detalyado, no? Mayroon tumakas. 50 pa lang po ito, kuya. Ayan may mga pangalan. Hindi mo nabibilang din, kuya, eh. 58 na. Ako, sakit sa hita nito. Hita kaya niyo pa po. Oo, kahit tumakbo pa ako dyan. Sige nga po. Ano, kaya niyo pa ba? Pagod! Hanging bridge, tapos sunod mga hagdan-hagdan. Yes, papayat na tayo sa 2020. Vlogging! Vlogging. Ay, pababa na yung iba. Ano nangyari kami ah? Gusto ko naman, Jen. Kaya mo ba? Nakabigyan yung vlog niya. Camera yung dala. Ano dyan? Ilang step ba to? 300. Ay, sabi po ng tour guide namin 270 lang daw po. Bilang namin. Wala. Nagkamali na bilang. Kulang pala yung ano, tour guide. Nadagdagan. Best 300 pala. Nadagdagan. Nakailan ba tayo? Naka-50 pa lang ata tayo eh. Opo, ito po. Opo. Kuya, ako sabi ka daw ni Tita Mika. Sa ano, hintayin natin kung ano ang makikita natin sa taas. Pero maganda naman taas eh. Maganda naman siguro. Malas pagod ka na. Oo, sobra. Ha? Napagod na ako. Papayat na ako sa 2020. Totoo ba? Ampo sa mga video. Ano? Ano? Pero worth it. Pero ito ang ganda dito. Oh. Puro green. Saka tignan mo, oh. Yes, ate. Abutin natin ang mga tala. Kuya, bakit sabi nung isang nag, ano, 300 daw po bilang nila ng ano, hagdan? Sabi niyo po 270 Baka lang. sinama nila to yung ganyan. Scam pala, scam. Nabudol tayo ni Kuya. Raven! Kulang po ng 30 yon. Raven! Kamay ni Jesus, yung hagdan doon. Ay, opo. Wala rin nakaka-perfect ng bilang doon.
Ay. Dito. Pero engineer, alam niya yun. Kasi Engineer kasi sila gumawa. Eto na. Steps. 270 steps. Siguro baka pati yun binilang nila, oh. Ayan! Dito na tayo. Sa... Hello guys! Sige. Kuya, ano po tawag dito sa cross na to? White Cross. Ah, ito po yun. Ermita Hill Cross. Parang yung sa bataan yan, against the light. magsama at balik na. Saan ka ba ba? Oo. Ikaw na lang. So ayan, pababa na kami. Maganda naman, hindi masyado kasing ano sa taas. Hindi, sabi kasi full view daw, hindi naman para totoo. Hindi masyadong ano picture. Hindi masyadong ganong kaganda dun sa taas. Kaya, pero experience din. Pero kayo, kung gusto nyo pumunta dito, pumunta kayo. Pero hindi masyadong marirecommend yung itong Ermita Hill. Ano yan? Ermita Hill. Ayun lang.